yun sa mga ka-90s. Ayan. Tagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ka-90s. Update lang pala tayo. Happy 3,700 subscribers nga pala tayo. Kasi unang-una sa lahat, maraming salamat nyo pala sa sa suportan nyo ka-90s. Umabot tayo ng 3,700 subscribers. Monetize na din pala tayo ka-90s. So ayun, update lang ako sa para-apple natin ka-90s. So meron ako dito ayan. Dalawang steroid yan ka-90s. Ayan. Kita ba? So ititimplahin natin to ka-90s, tapos ipaparapol lang natin ka-90s, pamimigay lang natin to ka-90s. So ayun, sa gustong sumali, ayan, so lagay nyo na, comment nyo sa baba, sali ako sa paraffle. Ayan, so lagay nyo, i-comment nyo lang sa baba yung sali ako sa paraffle ka-90s. Ayan, so dyan tayo pipili sa baba ng ng lucky subscriber natin ka-90s na makakatanggap ng load. So ito yung steroid na gagamitin natin ka-90s. So ayan. Ayan. So pamimigay lang natin to ka-90s. So yun lang, update lang ako ulit ka-90s. Saka may nagtanong nga pala na na isang subscriber natin ka-90s na paano daw yung tamang pagpili ng gagambang panderby. So ayan, so tingnan niyo yung video ka-90s, yung paano pumili ng ng gagambang pang-derby, na dapat mahaba yung galamay, extended, tapos malaki yung ulo, tama lang yung katawan, makapal. Yun. So ayan, sa next na video ka-90s makikita nyo. Tsaka don't forget nga pala to like, share, and click the notification bell ka-90s para sa more updates sa ating spider load paraffle ka-90s. Yan, mamimigay na natin yan. So ito yung ititimpla nating steroids ka-90s. Yung gagamitin nating steroid. Yan. So yun lang ka-90s, update lang tayo. So sa next video, papakita ko sa inyo ka-90s yung tamang pagpili ng ng gagambang pang-derby. Talaga yung itsura. So ayan ka-90s. So September 21 ka-90s, doon tayo magtitimpla ng load. September 21. Then September 21 din tayo ka-90s, pipili ng na lucky subscribers natin ka-90s. Siguro 10 ml yung titimplahin natin ka-90s. So tigwa 1 ml. So 10 lucky subscribers ka-90s yung bibigyan natin ng load. So gawin nyo lang ka-90s, like this video, then share, and also syempre ka-90s subscriber ka ni Spidey 92 ka-90s. Share nyo lang yung video, subscribe, like, then tsaka comment nyo sa baba sali ako sa paraffle ka-90s. Yun. So yun lang ka-90s. Ano pa yung shoutout nga pala sa mga walang sawang sumuporta sa atin ka-90s, yan, sa mga laban natin ka-90s, na-upload natin yun. Tsaka lalo na ngayong September 22 may palapit na derby. Yan. Sana makasali tayo ka-90s, maka-entry tayo. At tsaka ka-90s yun, so gustong mag-avail ng load ka-90s, check nyo lang sa baba yung link ka-90s sa Shopee natin. Available na din pala sa
Shopee ka-90s yung maloload natin kanina yan. Gusto mag-avail, yan, nasa baba yung link ng Shopee natin ka-90s. Yung gustong sumubok, ayan. So depende sa inyo ka-90s kung anong kulay nyo, anong kulay ng load nyo, kukunin nyo ka-90s. Mag-message lang kayo sa Shopee account, sa Shopee Shopee store natin ka-90s. So doon nakalagay yung yung sa gusto mag-request kung anong kulay ng load, yan, pwede natin magagawa natin ng paraan yan ka-90s. Nakadepende naman talaga sa sa steroid yung kulay ng load, nakadepende yan sa steroid. Yan. So September 21 ka-90s, doon tayo pipili ng ng 10 lucky subscriber natin ka-90s na mabibigyan natin ng load. Sa September 21 nating titimplahin yung load para fresh talaga ka-90s. Tapos dun yung araw din yun tayo pipili ka-90s ng lucky winners. So 10. So yun lang ka-90s. So ito yung sinasabi ko sa inyo ka-90s, extended. Yan, extended. Yan. Malaki yung ulo, tama lang yung katawan, tapos yung kita nyo yung galamay sa likod, yan, extended. Yan. Ito yung mga pantimbangan ka-90s. Yan, yan, quality talaga yan ka-90s, pang derby size talaga yan. Yan, mahaba yung galamay, extended. Yan, kita nyo naman yung kalaw ka-90s. Yan, yan. Tumitimbang lang yan ka-90s ng 19. Tercero lang ito ka-90s. Yan. Bente, 21. Yan. Pero parang halos good na yan ka-90s. Ito yung mga pantimbangan ka-90s. Kita nyo naman, extended yung galamay sa likod. Pag tulog yung ka-90s ganito, yan, parang tercera lang ka-90s. Pero pag bumuka yan, parang tercera lang pag tulog, pero pag bumuka yung ka-90s, yan. Papuntang good na ka-90s. Halos good na nga. So siyempre lalamang ka talaga sa lamang ka talaga sa materialis pa, lamang ka na. Yun.